mostly yung nagkaroon ng subscription, nang hihingi po dyan ng add tax info. So, para po sa hindi nakapag-setup ng subscription, pwede nyo pong i Ganito lang po pag-setup at paglagay ng ad tax info. Pindutin nyo po yung setup sa subscription. Then, get started. Select kayo kung ano yung bank account na gagamitin ninyo or ginamit nyo previous na na monetize kayo. Next, lalabas yung pangalan ninyo at yung apelido ninyo at yung birthday ninyo lalabas din dito yung country ninyo then next lang kayo country Philippines at itong business type so individual po yung nakasulat sa akin dito tapos in-next e, nyo lang po so, ipapakita mo naman dito yung legal first name yung pangalan ninyo legal middle name yun pong mga middle initial ninyo at legal last name yun pong apelido ninyo at date of birth yung birthday ninyo at kung ano yung address na nilagay ninyo Then, pindutin nyo po itong next, talagay kung saan city kayo, state, province, or anong region kayo, Then, yung zip code. Dito din, kung nakapaglagay na kayo ng number at gusto nyong palitan, so pwede nyo pong edit ito. Talabas din yung email ninyo, pindutin nyo lang itong next. So, dito naman, itong tax identification number, TIN. So, ang ilalagay po ninyo dito, TIN number, okay? tin number po yung ilalagay ninyo. For example po, wala kayong tin number. So, kapag meron po kayong mga asawa, anak, kamag-anak, na pumayag sila, na gamitin ninyo yung tin number nila, pwede naman po. Ito so, naman sa may baba, but GST registration number optional. So, wag nyo na pong lagyan ito kasi optional po ito. Pwedeng lagyan, pwedeng hindi. So, akin po, wala po akong nilalagay dito. At i-check nyo lang po ito, na box, then next kayo. Lalabas po kung ano yung bank na ginagamit ninyo. Then, i-check nyo lang po yan. Then, next naman dito, lalabas itong add tax info. Pindutin nyo lang yung add tax info. Si-switch yan kung page yung naka-open sa account niyo So, magsi-switch yan into profile. Tax information gets started. Individual na po yung nakasulat dito. Tapos dito sa may baba, Are you US citizens, US permanent residents, in card holder, or other US residents alien? Kapag US citizens kayo, so i-check nyo po yung yes. Kapag hindi naman, so dito po tayo sa may no. Are you acting as a intermediary agent or other person receiving payment or behalf of other person or as a flow through entity? So piliin nyo po itong no. After that, pindutin nyo po itong next. Labas naman itong yung pangalan ninyo kung saan country kayo. Check nyo po itong box. Kailangan po nakacheck ito. Ito po sa non-US 10. So, lalabas po dito yung tin number ninyo. Pindutin nyo po iyang next. Lalabas dito yung country, yung address ninyo. At pindutin nyo po iyang next. Pwede po kayong mag-change dito ng address. Depende po sa inyo. So, pindutin nyo po itong next. Lalabas itong tax information, claim of tax treaty benefits. So, Philippines po tayo. Next po. Kailangan nyo i-check itong box. I certify that I have the capacity to sign for the person identified on one on this form. Kalagay po dito, pangalan, middle name at apelido. So kung kailan po kayo na-monetize, ako po na-monetize yung nakarang araw lang, pindutin nyo na itong next. Tax information, review and submit. Kung ano yung sinulat ninyo, mababasa nyo man dito. Kung may taas, sign here. Ang nakalagay po dito, pangalan, middle name at apelido. Date, kung kailan kayo na-monetize, yung kailan kayo nag-setup. At dito naman sa may baba, ba, print name and signature. So same thing din yung nakasulat dito, pangalan, middle name at apelido ninyo. Submit form. Nakasubmit na kayo ng form. Ganito na po yung itsura. Tax information is complete. Nandan po yung pangalan ninyo at yung address ninyo. Pwede nyo pong pindutin itong done kasi natapos na po kayo. Mapupunta po kayo dito sa select a monthly subscription price. So ito po yung isa sa Disney Meta na pipiliin ninyo. Pero pwede nyo pong palitan ito. So pindutin nyo lang yung arrow. Din lalabas yung mga option dyan kung magkano yung subscription price na gusto nyong piliin. So, sample sa akin, pipiliin ko itong 269. Pinutin natin itong next. Ha? Additional benefits. So, pwede nyo pong i-check itong mga box, itong exclusive content, discounts, live videos, subscriber group, recognition post, highlighted comments. Pwede nyo pong i-check yung box. Pwede rin po hindi. Ako hindi ko naman siya i-check eh. Depende po sa inyo, no? Next, after that, mapupunta na kayo dito sa mga tools ninyo. Kapag pindutin natin itong subscription, zero securing at yung new, zero din. Kasi up lang natin. So, wala pang nag-subscribe sa atin. Normal talaga na zero yan. Ito po sa may taas, ad na promotional video. Pwede niyo pong pindutin itong ad video. Get people excited about subscribing and let them to know what exclusive benefits they'll receive when they subscribe. Video will be seen by people considering subscribing. pwede po kayo mag-create ng video kung gusto nyo to encourage them na mag-subscribe. So, ang benepisyo na makukuha nila kapag nag-subscribe sila sa'yo. Pwede kong mag-create ng thank you video para magpa-thank you sa mga nag-subscribe at yun pong mga gusto pang mag-subscribe. sa may see all, pwede nyo pong pindutin yan. Makikita nyo po dito, recurring subscribers. So, kung ilan po yung nag-subscribe sa inyo. Then, new subscribers. Kung ilan po yung bagong nag-subscribe sa inyo. At cancel subscribers. Kung ilan po yung nag-cancel na nag-subscribe sa inyo. Makikita nyo po dito kung merong nag-cancel, ilan yung nag-cancel. Kung ilan din yung bagong nag-subscribe sa inyo. So ito pong subscription ha, para din siyang stars. So yung stars po binibili ninyo, nagbabayad kayo para ipamahagi ninyo, ibinibigay ninyo. So yan pong subscription, kapag po magsubscribe sila, magbabaya din sila. So, yun pong gibayad nila sa pag-subscribe sa inyo. So, yun po yung kikitain ninyo. So, kailangan po magkaroon tayo ng subscribers para po kumita tayo. Hindi po inap na nagkaroon lang tayo ng subscription tools. Kasi po, kahit po mayroon po tayong subscription tools dyan, kung wala pong mag-subscribe, so wala din po tayong kita. So kailangan po talaga may mag-subscribe. It depends na po sa inyo no kung ano yung gagawin niyo para makapag-subscribe yung mga viewers at followers niyo. Kapag po nakikita niyo po diyan na meron pong ad tax info maglagay po kayo. Huwag na po kayong magreklamo kasi kahit po ako naglalagay po ako ng ad tax info kahit matagal na po akong na-monetize. Yan naman yung hinihingi ni Meta so ibigay po natin kasi para po maging successful yung pag-setup natin sa subscription. Sana may natutunan, pwede niyong i-share itong video ko, baka naman. Alright.